Adam Sturish. Kung gusto ninyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na ma-inlove at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayo kay Arman Bragasala, kay Erib Horror Tales, salamat idol, at kay Jason Barenas. Ilang sandali, sabi ni Tatay Dadoy, tumahimik na kayo, malapit na sila. Naamoy pa rin nila ang mga baka sa mga dinadaanan natin. At ilang sandali nga, may mga nakikita na silang tumatakbo at ang iba ay tumatalon sa puno. Napasubsob na sa batuhan sina Lito at Jojo sa takot. Sobrang dami kasi ng mga ito. At nang biglang huminto ang grupo ng mga aswang, sumisingot-singot ang mga ito na parang may inaamoy sa paligid. Tumigil sila at parang nagsimulang maghanap. Siguro ay nagtaka ang mga ito kung bakit hanggang dito na lang ang naamoy nila. Kaya sabi ni Tatay Dadoy, wag na wag kayong gumalaw para hindi maramdaman ng mga aswang ang mga presensya natin. Kita na din ng apat kung gaano ito karami. Parang nasa mahigit 40 ang mga nakikita nila. Kinakabahan na din si Tatay Dadoy sa dami ng kanyang nakikita. Kinakabahan siya hindi para sa kanya at kay Tatay Abito, kundi para kay Jojo at Lito. Buti na lang, pagkalipas ng ilang minuto, nagsimulang magsialisa na ang mga aswang. Mabibilis na tumatakbo at tumatalon sa puno papalayo. Lihim na nagpapasalamat si Tatay Dadoy. Nakikiramdam na lang muna sila at ilang sandali, tumayo na si Tatay Dadoy at Tatay Abito. At agad na nag-orasyon si Tatay Dadoy ng mga orasyon na pampalinaw para mas makita at maramdaman kung may mga aswang pa ba sa paligid. Nang masigurado niyang wala nang natira sa mga ito, agad na sabi niya, tumayo na kayo. Kailangang makaalis agad tayo sa lugar na ito. Kaya nagmamadaling tumayo sina Lito at Jojo sa kamabilis na naglakad. Umibas sila ng daan, baka kasi mapang-abot pa sila nung mga aswang. Halata sa mukha nila Jojo at Lito ang sobrang takot. Sabi ni Tatay Abito doon kay Lito, o ano Lito, gusto mo pa bang balikan ang iyong motor? Sagot ni Lito, wag na insa na Bito. Baka ako pang gawing handaan sa kapistahan nila. Sa kanila na yun. Ngumiti na lang si Tatay Abito. Binilisan na ng apat ang kanilang paglalakad para mapalayo na doon sa mga humahabol sa kanila na mga aswang. Doon na sila dumaan sa gilid ng ilog. Pababa na yun. Sa isip kasi ni Tatay Dadoy, kapag nakakita na sila ng bahay, agad na magtatanong sila kung saan ang daan para mapadali ang pagbaba sa highway. Pero ilang sandali, napatigil si Tatay Dadoy at pati na rin si Tatay Abito. Lumingon si Tatay Abito kay Lito at Jojo. Sabi ni Tatay Abito, Jojo, Lito, kumuha na kayo ng mga pwedeng magamit na panlaban natin sa mga aswang. Tanong ni Lito, ha? Bakit insan? Di ba malayo na sila? Doon sila papunta sa kabila. Si Tatay Dadoy na ang sumagot. Sabi nito,
maghanap kayo ng mga putol na kahoy, Jojo Abito. At kahit na anong mangyayari, huwag na huwag kayong lalayo sa amin ni Abito. Naisahan tayo ng mga aswang. May kasama sila na kaya ding itago ang mga pwersa nila. Napapalibutan na tayo ng mga aswang, Jojo, Lito. Hindi ko sila naramdaman agad kanina. Bilis, humanap na kayo ng mga putol na kahoy. Kaya kahit na nanginginig ang tuhod ng dalawa, nang marinig ang sinasabi ni Tatay Dadoy, agad na naghanap sila ng mga magagamit na panlaban sa mga aswang. Sabi ni Tatay Abito, huwag kayong lalayo sa amin ni Dadoy, Lito, Jojo. At kinuha na rin ni Tatay Abito ang pamalong kawayan at pati na ang agimat ng Kristo at kinargahan ng mga dasal. Humanda na din si Tatay Abito. Sabi niya kay Tatay Dadoy, malapit na sila doy. Naramdaman ko na at naamoy ang mga nakakasulasok na amoy ng mga ito. Oo, Abito, malapit na sila. Humanda ka na. Kailangang protektahan natin itong dalawa. Itong sina Jojo at Lito. Sagot naman ni Tatay Dadoy. At kinuha na din niya ang agimat ng saging at agimat ng kampana. Ito lang ang pwede niyang gamitin ngayon. Ang agimat ng kabal ay gagana lang sa mga armas tulad ng itak, balaraw, tabas, balisong, kutsilyo at iba pang mga bagay na matatalas. Ang agimat naman ng tagulilong ay hindi din uubra. Dahil may araw at hindi masyadong marami ang mga puno sa paligid. Hindi siya makapagtago sa mga lilim ng mga anino sa mga ito. At aswang itong mga kalaban nila, matatalas ang mga pangamoy. Nang mapansin ni Tatay Dadoy na gumagalaw na ang mga sanga ng mga kahoy sa kanilang paligid, sigaw niya, aya na sila, humanda na kayo. At mabilis na nag-uusal ng mga orasyon at dasal. Pagkatapos, ikinarga niya sa kanyang agimat ng saging at agimat ng kampana. Tumalon yung tatlong aswang at bumagsak sa harapan nila. Napaatras sina Jojo at Lito habang nanginginig ang mga ito sa takot. Sabi ni Tatay Abito doon sa dalawa, huwag kayong magpapahalata na natatakot, lalong magiging agresibo ang mga yan. Nakilala agad ni Tatay Dadoy ang isa sa tatlong aswang na nasa harapan niya, si Islaw. Nagsasalita na ito. Sabi nito, ngayon ko lang napagbasdan ng mabuti ang kilala at bantog na tagapaslang ng mga kampo ng kadiliman. Ang kinatatakutan ng mga aswang, kilalang kilala ang mga pangalan ninyo sa mga kauri namin, Dadoy at Abito. Ilan na kaya ang mga napatay ninyo na mga aswang? Ilan na kaya ang mga pinahihirapan nyo na mga kauri namin? Saka lumingon-lingon ito sa mga kasamahan sa paligid. Unti-unting lumabas na din ang mga ilang aswang sa likod ng mga puno at pati na yung mga nasa itaas. Sabi pa nito, mga kasama, tingnan nyo ang dalawang matanda na nasa harapan nyo. Sila ang mga pumapatay sa ating mga kalahi. Pagkakataon na natin na maipaghiganti ang mga kamatayan nila sa kamay ng dalawang albularyo na ito. At narinig nila Tatay Dadoy, Tatay Abito, Lito at Jojo ang malalakas na alulong ng mga aswang. Sobrang nakakatakot at nakakapangilabot ang mga ito.
Lalong nanginginig sa takot ang dalawa, si Lito at Jujuk. Sabi pa nung Islaw, papatayin natin dito sa gubat na ito ang dalawang matandang yan at huhulihin natin ang dalawa nitong kasama para gawing pang-alay sa ating kapistahan. At tumitig ito sa kanila at sabi pa, ngayon, Dadoy at Abito, ipakita nyo ang lakas nyo at galing, dahil walang malakas at walang magaling sa marami. Pero agad na nagsalita si Tatay Dadoy, galit na siya. Sabi niya, ang mga aswang na napatay namin ay kabilang sa mga aswang na masasama at nababagay lang sa kanila ang mamatay at nang hindi na makapamiktima pa. Hanggang nabubuhay kami, patuloy namin na papatayin ang mga kampon ng kadiliman na naghahasik ng lagim dito sa mundo na katulad mo, Islaw. Habang titig na titig din sa mga mata ni Islaw. At sabi pa ni Tatay Dadoy, ano pa ang hinintay nyo? Bakit hindi pa kayo sumugod? Lalong nanlilisik ang mga mata ni Islaw at nang dalawa pa nitong kasama. At agad na suminyas sa mga kasamahan nito. Agad naman na tumalon papunta sa kanila ang mga aswang na nasa mga puno. At tumatakbo naman papasugod ang mga nasa likuran nila Islaw. Sobrang dami ng mga aswang. Agad na sabi ni Tatay Dadoy, Abito, humanda ka na. Lito at Jojo, sa likod lang namin kayo. Mabilis din na sumugod si Islaw. Agad na kumilos si Tatay Dadoy at Tatay Abito. Napakabilis ng mga galaw ng dalawang albularyo. Nang matamaan ni Tatay Dadoy ang mga aswang, agad itong bumulagta sa lupa at namimilipit sa sakit. At pati na rin si Tatay Abito. Bawat tamaan ng kanyang pamalong kawayan, agad na namimilipit sa sakit. Medyo nahihirapan sila Tatay Dadoy at Tatay Abito dahil pinoprotektahan din nila sina Jojo at Lito. Habang ang dalawa, kahit na takot, agad naman na pinaghampas ang mga aswang na bumulagta sa lupa. Wala nang choice, kailangang lumaban na din nila. Napapaatras si Tatay Dadoy dahil napansin niya na sina Jojo at Lito ang puntirya ng mga ito. Kaya sabi ni Tatay Dadoy, Abito, umatras ka na. Sina Jojo at Lito ang puntirya nila. Napalingon si Tatay Abito, kaya hindi niya napansin ang isang kalmot at tumama ito sa kanyang dibdib. Napaatras si Tatay Abito at hinawakan ang kanyang dibdib habang umaagos doon ang dugo galing sa sugat. Agad na sumugod uli ang mga aswang, pero mabilis na hinataw ito ng pamalo ni Tatay Abito. Tinamaan ito sa ulo at sinundan pa ng isa at tumama na naman ito sa liig. Bumulagta agad ito at namatay. Wala na. Hindi na nagpigil si Tatay Abito. Sila kasi ni Tatay Dadoy hanggat maaari ay ayaw nilang pumatay ng mga aswang. Pwedeng bugbugin na lang nila. Pero kapag nalagay na sa panganib ang kanilang buhay, tulad ngayon, mapipilitan silang patayin ang mga ito. Kung gusto mong maging isang di katakutan member, please subscribe and click
the Join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng special shoutout at badge sa bawat comments ninyo. Maraming salamat po!